Magandang umaga po sa lahat at nandito po tayo sa Malabon Fish Market upang puntahan at tignan ang sitwasyon po sa labas ng Malabon Fish Port. Tara, let's go! Kaya pili ka lang muna. Go! Dito tayo sa mga tumpok-tumpok na bangos at ibang klaseng isda. 130, 130. Dami pong tao ngayon dito sa Malabon Fish Port. Marami pong mga namimili po ngayon. Ito ng bangos oh. 150 po per kilo. May mga tumpok-tumpok na galunggong. Mga bangos po, ang lalaki. Per kilo po niya, 150. So, itong piraso, 170 oh. Yan po yung mga isda po nila, mga tumpok-tumpok. Yan po. Ang lalaki po ng bangos po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. Mga putik din po si Kuya. Ang piraso po, per kilo po nung sa 160 per kilo. 160 ang isa. Ano po, mga presyo ng po nila ngayon. Pwede para po tawad. Salay. Kwenta po ito po. Tayo sa kabila po. Malaga! Nagkapi na ako! Oo! 50 lang! Anong pangyarihan mo? Tumpok-tumpok na bangos. Ito po. Mga nakadaing na rin po mga bangos. Ayan. Tagupan po, 160 per kilo.
Bayad, boss. Ay, hindi magkano yun, boss. Nakino pa, boss. Ano, boss? Oh, may bangot po dito. 140 po, isang piraso. 150. 130. Jetta. Dami po ngayon namimili talaga dito sa ano, malapiesta po ngayon dito sa Malabon Fishport. Oh, Jetta. Oh, Jetta. Kalawang din. Tapos yung hipon po Oh, niya, may kita 270. 130 ko. Sa mga tropa po natin yan, yung mga nandito po. Ayan. Ano, bibili tayo? Oh, ang iyaw. 130. Ayaw mo na 130 no, Jetta mo. Ayan, may mga puro galunggong po, saka tilapia Batangas. Shoutout kay ate. Ayan, dami na manok ni ate, oh. Pakpak po, 130, oh. Araw-araw na po ako nandito. Mabili ka namin magkita sa vlog. Boss Lando Explorer, nakaganito. Oren. Subscribe mo na kasi. Ayun o, subscribe ko lang yun. Ito, dito, murang Ang dami pong tao talaga, oh. Ayan. Nakikita mo nyo po yung mga namimili po dito. Ayan, dami po. Boss, Ando, Flores. Dito po sa Malabon Fishport, marami po kayo mabibili na mga mura po mga tumpok-tumpok at iba't ibang klase po ng isda. Tsaka mga mura pong mga hipon. Meron po si ate, oh. Ay! Magkano presyo, te? Nang, 120, boss. Ah, ganun pa rin. Opo. Parang natulog lang ako kahapon. Sige po, babalikan po yan. Wala naman sa mabangka, boss. Lakas daw ng Bagyo, alon. ang laki ng alon. Sige po, te, salamat po, te. Talaba, oh. Tataba po. Ayan, meron pa rin po sila dito. Ayan, oh. Grabe, ang daming tao. Ang dami pong mga namimili ngayong araw po ng linggo. Dito po sa Malabon Fish Market. At ayan po, makita nyo po yung mga nakalatag po. Mga nakalatag pong mga galunggong sa baba po. Magkano kilo? Ano? 190 ang kilo. Pero yung nasa baba po, ano yan? Hindi nagkakamali, 100 pesos. Yung tumpok po. Tapos yung sa kabila po na tumpok din is 50 pesos. Ayan po, may mga hipon pa rin po, mga sariwang hipon. Mayroong presyo po ng 220, 280, 260. Mga big size na po yan. Mga paninda po nilang hipon. Tara, banti tayo. Dito po tayo sa kabila. Oh, ngayon po, yung talong po ni ate, 35 pesos na po. Kahapon nakabili po tayo, 30 ang kalahati. Ngayon, 35 pesos po. 1 kilo po, 70. Libre po, pili. Kayo na po bahalang pumili sa mga bibilin po ninyo. Naubusan na naman po tayo. Hindi tuloy ako nakabili kay kuya, at kay ate, oh. Wala na, naubusan na tayo. Kahapon, wala po kayo dito, no?
Sige po, te. Salamat po. Ikot po muna ako. Napalit ka sa dampalit ka. Ang mga tilapia yung Taga ron po ako. Sa Dampalit. kita kita. Sige po. Dito tayo sa kay ate. Yung binilan po natin ng hipong kahapon na 2 kilo. Ngayon, meron pa rin po siya. Mga big size. Ayan po. Magkano na kilo? 80. Oh. Kahapon po, nung bumili po ako, 300. Ngayon, sariwang-sariwa po. 280 po ngayon ang kilo. Big size po yan. Oh. Sariwa po yung hipon ni ate. Ayan, makikita po natin. Ayan. Oh. 280 na lang po ang presyo po ngayon. Te, salamat ah. Thank you. Yan po, may ano siya oh. Ibang klaseng isda na mga tilapiyang Batangas oh. Tapos may per kilo rin po ng mga hipon, 280, 270. Yan po. Tag price na po talaga siya. Tapos may tilapia rin pong Batangas. Magkano per kilo? 120 tsaka 130. Dito po sa maliliit 120. Yung sa kabila pa malalaki big size po 130 pesos po per kilo. Salamat. Dito may galunggong oh. Galunggong na malalaki. Kwento lang na yan, dami. May hipon pa rin po dito. So talagang marami tayong makikita mamimili sa araw po ngayon ng linggo. Dito po tayo, abante po tayo. Ayan po. Ang presyo po ngayon ng mga hipon po talaga is 280 pesos. Ang pinakamababa po is 270. Tapos nakakita po tayo ng 200 pesos. Nagandang klase na po na hipon. Na may galunggong po. Magkano galunggong? 160. 160. Isang kalahati na lang to. 160 ang per kilo. No? Maganda yung galunggong po nila. Sariwang-sariwa po. Ayan po. Tapos may bangos po dito. 150 po ang per kilo. May 1 kilo na ba to? May 1 kilo, 1 piraso? Wala pa. Meron na ba ito? Wala pa na. Sobra pa yata eh. Sobra 1 kilo. Eh, 160 na lang, 160. Salamat ha, thank you. Dito meron pa rin galunggong. Nagsapo yung galunggong ngayon na malalaki. Talagang kilo po ngayon ng mga bangos natin is 150 per kilo. Abante po tayo dito sa kabila at para makita rin po natin yung ibang klaseng isda. Grabe, ang dami po talaga namimili talaga dito ngayon sa Malabon Fish Port. Sa labas po ito ng konsignasyon. Yan po. Dilis oh, pang ito pang kilaw. Ang 150 per kilo. Tawid tayo dito sa kabila at magtanong din po tayo ng presyo ng kanilang mga paninda po. Ayan, nakita po natin.
May mga hipon po rito. Puro jumbo size. Ayan. Kuya, 50, sap-sap. Ayan, sap-sap po. Tumpok-tumpok. 50 pesos. Dito, meron din pong ano, kalawang. Ayan, 150. Ano, may bangus din po dito, 150 po per kilo. Sa lahat po naman naiikot po natin, puro 150 po per kilo ng mga bangus po natin ngayon. Yung isang piraso ba, may 1 kilo? Sobra pa? Yellow pin. Ang laki oh. Ang laki pang inihaw talaga. Ayan oh. Nakita po natin oh. Sariwa po yung mga bangus po nila. Ayan. Sobra po ang isang piraso. Pag 150 per kilo. Siguro lagpas ng konti lang to. Ate, salamat kuya. Salamat. Tol, mura lang, 50 lang tamban, 50 lang, 50. So, tawid ulit tayo sa kabilang side po ulit. Balik po ulit tayo dito. Madami pa ng tao. Walang piyesta po ngayon dito sa Malabon Beach Port. Yan po. Bibili tayo ngayon ng tawilis dito kay ate. Te, bigyan mo nga ako 1 kilo. Sir, diyan kita, sandaan na lang, ha? Sige. Maraming salamat po, te. Oh, kalahati mo, kalahati tayo. 50 na lang, oh. Diba, alam na alam mo. Talino talaga ni ate. 60 yun, oh. Kay boss. Oh, biro kayo, So, maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.